I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga Brances. Yan. Papunta po tayo ngayon sa Sukat, Parañaque. Yan, kasama ko po yung aking Madonna, aking mga anak, tsaka pamangkin na sila. Ayan sila. Say hi! Two hours later. Hello mga Brances, approaching po tayo ngayon sa Skyway. Going to Parañaque, Sukat, Parañaque, sa bahay po ng daddy namin. Ito yung magandang view dito sa Skyway. A few moments later. Okay mga Brances, nandito na po tayo sa bahay ng daddy ko. Tara, pasok po tayo. Nararating lang po namin eh. Session na kayo sa bahay ni daddy. Hindi para sarado yan. Gawa na ate. Ito po si daddy. Daddy. 2 hours later. Moments later. Guys, so pagkarap sa ating kay daddy, dito naman kami kay nanay. Pinunta namin nanay namin. Ayun, kasama namin. Dito kami nag-parking kasi may ililibing. Ayun ang ililibing. Marami tao, mamaya alas 3 sa libing. Halika na kayo. Kawi. Si Ninong Gapo. Tumba. Kawi anak. Nak,
May papasok si mama yung lilibing? O kaya doon kami nag-parking. Hello nanay. Nanay namin. Ito, bakante na tol. Wala na naman to. Kinuha na nila. Kinuha na, oo. Anytime mahirapan sa ano, sa undas. Dalawang